Sino yung side effect? Basta dati pa rin tayo. Side effect. Ayun yan. Ayun ba yan? Ayun. Ayun yan si Porpor. Pagdaligid ko sa limandang kalbata. No! Wala mong bigyan mo lang. One. One, two. Sige, sige lang. Three. Three. Four. Three by. Kasama yung boss yung pinitira. Sinong kalaban niya? Kasama ni Parinay. Pero pagkalala niyo kaya. Ayan na bas na ayaw. Ay naglaro na sila noon. Ay ngayon na. Ay basket pa lang. Yun tumira na yun. 9-4. Ilang shots mo? 25? Ilang tira na yun? Talo na yun. Ilan na yung shot? Sino yung tinira niya? 14 na. Ilan posta niya? Cortec. 13-5. Pakina mo, nag-20 ko pa, 5 na presyo siya. Dapat 5 lang. Masalang, di manalo ang Dimon. Napagalaw tayo sa mga Ramos 1-5 ko. Kain na lang nga. Tapos na mas nagkasaran sa mga kanin ko. Sigurado nasa labas lahat. Yan ba? Ito. 15. Sinong kumuntok tayo niya? 16-5. Sinong kumuntok tayo? Balik. Oh, si PJ. Yun ang dito eh. Oh, dito noon, may laki po tayo. Hindi na niya dito pero ako yung naglagay ng bawal talaga. Tawag lang ulit. Bilasan mo, puta, baka kayo pinaulam ko sa'yo. Paliskis.
Dalawa na lang, ano? Wala nga yung gudit, siyam na nga lang. Ulit ka sa umpisa. Bakit? 8. Ilan na shot? Wala. Shot. Kung siyam to, panalo lang. Siya yung kalaban niya. Yan. Ano ako ba? Ang ginagawa nila. Shooting. Ano? Ilan tayo? 5,000. Pwede. Basta di ba? Huwag ka lang ito. Ngayon nakikita yung mga hit niya kanina. Sige. Sila 5-5. Lima. Yung coin. React mo. Hindi tatakbo. Walang kasama dyan. Kinuha naman kami kasama. Divider. Buti nga yun. 5,000. Magaling. Sobe, check. Alam mo, Sobe? Ayaw, meron yun. Fresh na ba? Dalawa. Tatlo pala yun. Matawag Ha? Head 3. 17 ba? Teka, sabi niya 17 na para manalo. Ilan isang kaya? Siyam bigay, ilang? Kahit 12 lang ako, Tres. Isa. Ha? Mahina ka. Mahina. Kaya talaga. Wala sa appreciation. Malibo. Di ba dati sa loob? Cycle. Sa dito. Ay, sandal. Huy, station na. Yan ba kayo? 500 lang kasi. Sandaan. Kami 100 bigay ko sa'yo kanina. Ito na kinuha mo pa yan. Ano? 1 tsaka 1,000. Wait. Ilan na? Sa gitna ka parang lumaban. Dito na ulit. Paano na tayo? Dalawa na, tanawa na.
puro may video. Ha? Puro. Alin? Yung? Diyan, ba't puro may video niya? Ada yapper. Upload na mamaya, hindi kami talo. All. Isang shot na lang, parang na. Tira mo isa malaki. Ikaw bumusta? Pag nilibot pa, bagong ano na naman yun. Walo. Walo pay. Siyete na yan.